Agusan del Norte. Ito ay napapaligiran sa hilaga ng Butuan Bay sa timog ng Buena Vista, sa silangan ng Nasipit at sa kanluran ng Misamis Oriental. Ang mga gumugulong na burol nito ay tinataniman ng iba't ibang uri ng taniman, kung saan humigit kumulang 500 ektarya ang nakalaan lamang sa mga taniman ng mangga. Humigit kumulang kalahati sa mga ito ay ganap ng binuo at gumagawa na ng mga matatamis na prutas ng mangga na ibinibenta ng marami sa Cebu at Manila. Ang Carmen ay ginawang isang munisipalidad noong 1949 nang ang mga baryo ng Carmen, Tagkatong, Kahayagan at San Agustin ay iniwalay mula sa munisipalidad ng Nasipit at naging bagong likhang bayan na naaprubahan noong June 15, 1949. Ang bayan ay nabuo noong July 1, 1949. Ang kwentong ito ay nangyari sa taong 1973, lugar ng Carmen, Agusan del Norte. Mula sa isang liblib na baryo, may isang antingero na tawagin natin sa pangalang Tiboy. Sa mga panahong ito, nasa edad 45 na itong si Tiboy. Taglay niya ang mutya ng salsagan. Ang mutyang ito ay nagbibigay swerte sa buhay o negosyo sa sino man ang may tanga nito. Ito rin ay mabisang proteksyon laban sa mga elemento at sa mga nilalang ng dilim. Nagbibigay ring proteksyon sa bala o kahit anong patalim na gawa sa uri ng metal. May natatanging kabal ang hatid nito sa katawan ng taong nagtatangan. Sa katunayan, ang nakakita ng mutya ay ang lolong na mayapa ni Tiboy. Bagamat lolo niya ang nakakita, inutusan naman si Tiboy na kunin ito. Dati, walang kamalay-malay ang batang si Tiboy na may mahalagang bagay pala ang bagay na iyon sa kanyang buhay. Nang nakaratay na sa higaan ang lolo niya, doon ito nag-umpisang ilahad ang lahat tungkol sa mutya ng salsagan. Pati mga usal na para sa mutya at pangkumbate ay itinuro din ng kanyang lolo. Simula nang matuto siya sa paggamit ng mutya at mga usal, ay dito naman siya nag-umpisang makakita ng mga kababalaghan. Hinding-hindi makakalimutan ni Tiboy ang pinakaunang nilalang na kanyang nasilayan. Isang kapre. Halos umalas sa katawan niya ang kaluluwa dahil sa labis na takot. Taliwas sa alam natin ang totoong anyo ng kapre ay hindi naman talaga humihit-hit ng tabako. Bagkus, nangangain ito ng mga dahon sa isang malaking puno kung saan ito nakadapo. Tumatalon ito sa kabilang puno upang doon naman manginain. Sobrang bihira lang daw itong bumaba sa lupa, maliban na lang kung merong nanggagambala sa kanya. Wangis ng tao pero napakakapal ng balahibo sa likod. Dahil sa mga nakakatakot na mga nasisilayan at naririnig niya, gaya ng tiyanak, maligno, engkanto, aswang,
At ang mas nagpasindak sa kanya ay noong hinabol siya ng isang San Telmo. Nagtungo siya sa puntod ng lolo at kinausap niya ito. Nais na sana niyang bitawan ang mutya, subalit naisip din niya ang magandang hatid nito sa kanyang buhay. Dumating ang panahon na nagkaasawa't anak si Tiboy. Hindi man marangya ang buhay, ngunit ni minsan ay hindi siya nakaranas ng sobrang hirap. Yun bang tipong wala ka nang makain? Sa katunayan, maayos ang buhay nilang mag-anak. Gawa sa purong kahoy ang bahay, ngunit matitibay at dekalidad na mga kahoy. May balkonahe, salas, kusina at 3 kwarto para sa kanilang mag-asawa at sa 2 anak. Gawa rin sa yero ang bubong. Lahat ng ito ay naipundar ni Tiboy gawa lang sa kanyang trabaho sa pagbebenta ng panggatong. Kalimitang ginagawang panggatong ni Tiboy ay ang tangkay ng nyog. Kinakarga niya ito sakay sa kangga ng kalabaw patungo sa iba't ibang baryo at laging ubos ang kanyang binibenta. At ang asawa naman niyang si Inday ay naglalako ng kakanin kasama ang 2 anak na nasa edad ng 7 at 7. Kaya laging sinasama ni Inday ang kanilang mga anak dahil sa mga engkantong masasamang tamawo na nangunguha ng bata. May bungis-ngis rin na naghaharang ng mga tao tuwing gabi. Paglalaroan muna ang biktima bago ito tuluyang patayin. Ang bungis-ngis ay isang maligno na may isang mata, ngunit napakalaki ng bibig na halos sakop nito ang buong muka. Napakatalas din ng mga ngipin nito na parang lagari. Hinahabol nito ang biktima bilang bahagi ng kanyang paglalaro. Kumbaga, papagurin pa niya ng husto saka papatayin at kakainin ng buo. Ilang beses na rin na nakasagupa si Tiboy ng ganitong uri ng maligno. Dumating na nga sa punto na takot na ang mga bungis-ngis sa kanya. Minsan na rin kasing inatake nito ang kanyang asawa. Habang papauwi na si Inday, bit-bit ang mga ulam dahil nagpunta ito sa kaarawan ng kaibigan na nasa kabilang baryo pa. Sa kabilang kamay ay ang sulo na gawa sa dahon ng nyog at nakasukbit naman sa kilikili niya ang isa pang sulo bilang reserba. Samantala, hindi na mapalagay si Tiboy. Pinagsabihan niya si Inday na huwag magpagabi. Medyo may katigasan din kasi ang ulo nitong si Inday. Hindi raw siya natatakot sa mga maligno o kahit ano pang nilalang. Kapag nagtatalo sila ni Tiboy, ay laging si Tiboy ang talo. Likas kasi na matapang at palaban itong si Inday. Hindi siya ang tipikal na asawa na kilos babae talaga. Isang tingin niya lang sa mga anak ay nanginginig na ang mga ito. Kapag naglalako ito ng kakanin, ay may dala itong itak na nakasukbit sa kanyang bewang. Subalit sa gabing iyon, ay nakita ni Tiboy na nasa dingding nakasabit ang itak ng asawa. Diyos ko naman, Inday, nasan ka na ba? Wika ni Tiboy sa sarili na labis na ang pag-aalala. Habang binabaybay na ni Inday ang daan pauwi, nakarinig siya ng isang pagtawa. Naglalakad siya habang inililibot ang paningin sa paligid.
Sa bahaging iyon ay may napakaraming puno ng saging. Mga pagtawa na umaaligid sa kanya. Alam naman ni Inday na bungis-ngis ang nasa paligid niya. Binilisan pa nito ang paghakbang hanggang sa may humarang na sa kanya. Sa unang pagkakataon ay nasilayan niya ang isang bungis-ngis. May kadiliman man ang kinatatayuan nito. Naaaninag naman niya ang napakalaking bunganga nito. Alam ni Inday na maaaring ito na ang mga huling sandali niya. Ibinaba niya ang supot ng ulam at sinindihan na rin ang reserbang sulo. Hoy maligno, hindi ako natatakot sa'yo. Sige, lapit ka rito. Sisilaban kita. Sambit dito ni Inday. Ngunit tumawa lang ang bungis-ngis. Nakatawa pero nanlilisik ang nag-iisang mata nito. Tumakbo na pinapaikutan ng bungis-ngis ang babae. Hawak ni Inday ang mga sulo habang nagmamasid at pinapakiramdaman ang eksaktong lokasyon ng maligno. Hanggang sa naramdaman niya ang malalim na paghinga nito sa kanyang likuran. Agad pinunteriya ni Inday ang mata ng maligno. Natamaan ito ng sulo. Napatras ito at nagngangangawa habang inaalis ang mga baga ng sulo sa kanyang mata. Agad namang sinindihan ulit ni Inday ang namatay na apoy sa sulo. Pinagmumura niya at hinamon ang maligno. Ang kaninang tumatawa ay napalitan na ng angil at galit. Sa sandaling ito ay hindi na nakikipaglaro ang bungis-ngis. Sumugod na ito kay Inday, ngunit sinalubong niya ito ng 2 sulo. Dahilan upang tuluyang mamatay ang apoy nito. Napaatras muli ang bungis-ngis habang pinapagpagan ang bahagi na natamaan ng apoy. Ininda ng bungis-ngis ang paso. Pilit naman inihipan ni Inday ang mga sulo upang umapoy ulit. Hindi niya kasi mahanap ang posporo sa kanyang bulsa. Naging pagkakataon ito ng nilalang na atakihin muli ang babae. Sa pagsugod nitong muli ay wala nang nagawa si Inday kundi ihampas ang sulo na wala ng apoy. Sinanggalang ito ng bungis-ngis at natumba si Inday. Pilit pa rin niyang inabot ang sulo dahil ito lang ang tanging panlaban niya sa nilalang. Ngunit dinaganan na siya nito at panay tawa na ang bungis-ngis. Sa pagtawa nito ay agad namang sinuntok ni Inday ang leeg nito, dahilan na maalis ito sa pagkakadagan. Bago pa man makatayo si Inday ay binangga siya ng maligno dahilan upang mapasubsob siya sa lupa. Sa sandaling ito ay nakadapa na si Inday at dinaganan uli ng bungis-ngis. Akmang kakagati na siya nito. Biglang may humawak sa ulo ng bungis-ngis at tuluyan itong ibinalibag. Inday, tumakbo ka na. Sampit dito ni Tiboy. Hindi, papatayin ko yung bungis-ngis na yan. Tugon dito ni Inday. Napailing na lamang si Tiboy at agad nilapitan ang bungis-ngis. Gamit ang itak ay nilibanan nito ang nilalang. Walang habas na pinagtataga ni Tiboy ang bungis-ngis. Panay salag naman ito ng kanyang kamay. Walang kalaban-laban ang maligno sa mga pag-atake ng antingero. Akmang tatagain na sana ni Tiboy sa ulo.
biglang sinilaban ni Inday ang bungis-ngis. Tumakbo pa ito na tila nagliliyab ang katawan hanggang sa bumagsak na ito sa lupa. Habang naglalakad sila pa uwi, ay nagtatalo pa ang mag-asawa. Nagalit si Inday kung bakit iniwan ni Tiboy ang mga bata. Nangatwira naman si Tiboy dahil sa pag-aalala niya rito. Ay hindi, kayang-kaya ko naman talagang talunin yun. Sambit dito ni Inday. Paano kung hindi ako dumating, Inday? Tugon ni Tiboy. Kaya ko nga ang sarili ko. Sa susunod, wag na wag mong iiwan ang mga anak natin. Bolalas pa ni Inday. Samantala, habang sakay si Tiboy sa kalabaw at nasa kangga ang pangapanggatong, nasipat niya ang iilang katao na may mga tinatayong kubo. Nasa ikatlong baryo na ito mula sa kanila. Nagbaka sakali si Tiboy na makabenta kaya lumapit siya rito. Nagbigay galang at nag-alok ng panggatong. Hindi namin kailangan ng panggatong. Padabog na sambit ng lalaki. Agad naman itong sinuway ng isang babae na nasa linya ng 50 anyos na. Abay, pagpasensyahan mo na ang anak ko. Magkano bang bugkos niyan? Nakangiting wika ng babae. Kahit papaano ay bumili ng 4 na bugkos ang babae. Nagpakilala ito bilang si Magdalena. Galing pa daw sila ng Bicol. Kasama nito ang 3 anak na sina Andong, Gio at Mara. Bilang dagdag parokyano, inalok sila ni Tiboy na siya na ang maghahatid sa kanila ng panggatong. Sumang-ayon naman ang babae. Bago umalis ay nagpasabi ang babae na isa siyang manggagamot at hilot para sa mga buntis. Nagpaparekomenda siya kay Tiboy. Wala namang problema yun sa kanya, lalo pat napakarami niyang kakilala. Humayo na si Tiboy ngunit batid niya na masama ang tingin ni Andong sa kanya. Nang makaabot na sa bayan si Tiboy, lumapit sa kanya ang kakilalang si Matias. Humingi ito ng tulong sa kanya. Pare, antingero ko pero hindi ako manggagamot. Lalo pa kulam. Nako, kung labanan sa mangkukulam, ayos ako dyan. Pero gamutin ang kulam, hindi ko yun kaya, pare. Naging maayos naman ang itsura ni Matias nang sabihin niya ang tungkol sa manggagamot na si Magdalena. May 2 daanan kasi pauwi si Tiboy. Kapag pauwi na siya, doon siya dumadaan sa masukal na gubat dahil mas madali yun papunta sa kanila. Pero kapag naglalako siya, doon siya dumadaan sa kabila upang madaanan niya ang mga taga-baryo. Inday, siguro pwede na nating sundan si Bunso. Kasi may nakilala akong hilot. Kapag nabuntis ka na ulit, doon ka na sa kanya magpahilot. Ano, Inday? Ayos ba ideya ko? Wika dito ni Tiboy na tila nakangisi. Ano? Bubuntisin mo ko dahil may kakilala kang hilot? Ikaw na lang kaya ang magbuntis? Bulyaw dito ni Inday. Napakamot na lamang sa ulo si Tiboy at nagtungo na sa balon upang maglinis. Nasa bandang likod bahay ang balon. Habang naglilinis ng katawan si Tiboy, ay may nasipat siyang lalaki na animoy aso kung maglakad. Hindi niya naaninag ang muka, kaya palihim niya itong sinundan. Maya-maya pa,
nagpalit ng anyo bilang isang uwak. Wala nang nagawa si Tiboy kundi pagmasdan na lang ito na tuluyang lumipad. Sa pagbalik niya ng bahay, inilahad ni Tiboy ang nakita. Sa tingin ni Tiboy, napatayo lang ito ngunit binilinan pa rin niya na mag-ingat ang pamilya lalo na kapag wala siya. Sa sumunod na araw, muling napadaan si Tiboy sa bahay ni Magdalena. Tapos na ito at nasipat niya ang anak nitong si Mara na nakaupo sa balkonahe. Nakangiti ito sa kanya. Isang magandang dilag si Mara. Kaya naman medyo kumabog ang puso ni Tiboy nang siya ay ngitian ito. Gumanti rin ng ngiti at kaway si Tiboy. Nang makalagpas siya, nasipat naman niya ang kapatid nito na si Gio na nagpapatuyo ng karne. Ngumiti rin ito sa kanya at tumango. Medyo kakaiba para kay Tiboy na makakita ng nagpapatuyo na karne. Inisip na lang niya na baka ito yung estilo nila sa Bicol. Ilang minuto pang paglalakbay, sakay sa kalabaw ay nasalubong niya si Matias. Nakasakay din ito sa kalabaw at nasa kangga ang anak at asawa. Pinababalik daw sila ni Magdalena dahil sa gamutan sa kinulam na anak. Ayon kay Matias, medyo umayos na naman daw ang kalagayan ng anak. Pagdating niya sa bayan, may usap-usapan na naman na nawawalang tao. Ang bungis-ngis na naman ang inaasahan ng taong bayan na kumuha sa tao. Umigting ang tenga ni Tiboy sa kanyang narinig. Sa oras na makatagpo siya ng bungis-ngis, ay talagang tatadtarin niya ito ng gusto. Talagang perwisyo ang mga malignong iyon. Makalipas ang ilang araw, ito na ang oras na maghahatid na ng panggatong si Tiboy kaila Magdalena. Malayo pa lang ay nasipat niya na may mga iilang tao sa labas. May kamalig na rin pala at doon nagkukumpulan ang mga tao. Nang makalapit na si Tiboy, mga pasyente pala iyon ni Magdalena. Sinamahan naman ni Mara si Tiboy kung saan ilalagay ang mga panggatong. Napangiti naman ang lalaki sa napakabait na dilag. Binigyan pa siya ng tubig matapos maiayos ang mga panggatong. Pasensya na po kayo, Manong Tiboy. Abala kasi ang nanay sa mga pasyente kaya ako munang humarap sa'yo. Wika sa kanya ni Mara. Ay nako, walang problema yan, Mara. Ayos lang naman ako. Tugon ni Tiboy na tila nahihiya pa. Sa maiksing panahon ay lumaganap agad ang pagiging manggagamot ni Magdalena. Natutuwa naman si Tiboy dahil para sa kanya, kakampi niya ang mga manggagamot. Gaya ng dati, umuwi na naman si Tiboy na masaya. Subalit sinalubong siya ni Inday ng hambalos ng walis tingting. Nagulat siya kung bakit pinagpapalo siya ng kanyang asawa. Kaya pala nakangiti ka? May kinakalantari ka na doon sa bahay ng maggagamot? Bulyaw ng kanyang asawa. Mariin niya namang tinanggi ang bintang ng asawa. Ayon kay Inday, nabalitaan daw niya na maganda ang tinginan nila sa anak ng manggagamot na si Mara. Habang naglalako raw ito, ay may nakapagsabi sa kanya, "Naku Inday, naghahatid lang naman ako ng mga panggatong." Tugon dito ni Tiboy. Isang araw, kahit hindi naman halos nakakaabot si Inday sa ikatlong baryo, ay sinadya pa rin niya ito. Maraming pasyente ang manggagamot
at may nakita siyang magandang dilag na nag-aasikaso sa mga panauhin. Umirap-irap si Inday at tiningnan mula ulo hanggang paa ang dalaga. Dahil nakita niya na ang babae, ay pasimple na siyang naglakad pabalik. Lumingon muli si Inday. May nasipat siyang lalaki na nakatayo sa likod ng palikuran. Nakatitig ito sa kanya at ngumiti. Dinilatan naman ni Inday ng mata ang lalaki at mabilis na umalis sa lugar. At nang makauwi ay nagsalita itong si Inday. Ay nako, kaya naman pala mas malaki pa ang ngiti kaysa bungis-ngis. Abay, ang ganda. Maputi at makinis at isa pa, napakabata pa pala ng babaeng yun. Parinig dito ni Inday. Naku Inday, ano na naman ba to? Tanong ni Tiboy. Umirap-irap lang si Inday habang naghahanda ng hapunan. Natapos ang hapunan ay hindi pa rin siya kinibo ni Inday. Kaya naghasa na lang siya ng palakol upang gamitin kinabukasan sa panggatong. Kinaumagahan, bago umalis ay dinilatan ng mata ni Inday si Tiboy. Lumakad na ang asawa bitbit ang bayong ng kakanin kasama ang dalawang anak. Habang si Tiboy naman ay papunta sa gubat upang manguha ng tangkay ng nyog. Kapag kaunti lang ang napupulot na tangkay, ay sinasadya talagang akyatin ni Tiboy ang nyog upang hilahin yung mga patay na dahon. Nang makaipon na ng sapat, ay isa-isang tinanggalan na niya ng dahon ang mga tangkay. Sa gitna ng kanyang ginagawa ay may dumapong uwak sa puno ng apitong. Napaisip ang lalaki dahil matagal na rin ang panahon na hindi siya nakakakita ng uwak sa kanilang lugar. At habang naglalakad siya pauwi, tila ba sinusundan siya ng uwak. Kaya nagmadali siyang naglakad habang buhat-buhat ang 20 tangkay ng nyog. Subalit sa kanyang pagdating, nasipat niya si Mara na nakatayo sa labas ng bakod at tumitingin-tingin sa loob ng bahay. Mula sa likuran ay dumating si Tiboy. Binati niya ang dilag at nagbigay galang. Nandito ako para ibigay sa iyo to. Ako nagluto niyan. Wika ng dalaga sabay abot ng ulam. Nako, Mara naman, nag-abala ka pa, pero salamat Tugon dito ni Tiboy. Nagtaka ang lalaki kung papaano nalaman ni Mara ang bahay nila. Kung tutuusin, napakalayo nito sa kanila. Ayon sa dalaga, hindi raw mahirap hanapin ang sikat na kagaya ni Tiboy. Napangisi at namula ang pisngi ng lalaki. Inaya ni Tiboy ang dalaga sa loob ng bahay para naman makainom man lang ng tubig. Akmang aapak na sana ang dalaga sa hagdan. Ngunit tila ba na kuryente ito. Sabay nagwika ng, Manong Tiboy, kailangan ko na palang bumalik kasi may inuutos pa pala si inay. Sige po, mauuna na ako. Wika ng dalaga at agaran itong umalis. Sinundan ng tingin ni Tiboy ang dalaga. Halos patakbo na itong lumayo sa bahay. Nang binuksan ni Tiboy ang lagayan ng ulam, labis siyang natakam rito. Mukhang masarap at tila ba umiikot ang napakabangong amoy. Ginataang langka ang ibinigay ni Mara. Agad itong nilantakan ni Tiboy. Gutom na rin kasi ito sa kanyang pangunguha ng tangkay.
Nais pa sana niyang magtira kaso baka magalit na naman si Inday kaya inubos niya na lang ito. Umupo sa balkonahe si Tiboy habang bondat ang tiyan sa kanyang sobrang kabusugan. Tsaka lang sumagi sa isipan niya kung bakit napakainit pa ng pagkain na ibinigay ni Mara. Napakalayo pa ng pinanggalingan niya. Nagkibit balikat na lang si Tiboy at humiga sa mahabang bangko. "Tiboy!" sigaw ni Inday. Napabalikwas ang asawa sa pagkakatulog. Dumating na pala si Inday. Nagbunganga na naman ito dahil hinayaan ni Tiboy na mabasa ang mga tangkay sa ulan. Agad tumakbo si Tiboy at iniligpit sa silong ang mga tangkay. "Ang galing, Tiboy. Sarap ng tulog mo habang nababasa na yung mga tangkay ah. Paano ngayon yan?" Bulyaw dito ni Inday. Sa isip ni Tiboy, papaano siya hindi nagising sa lakas ng ulan? Kung konting kaluskos ay nagigising agad ito. Nagdahilan na lamang siya na napagod siya ng gusto. Lumapit si Inday at binatukan ang asawa. "Hoy Tiboy, wag mong idahilan sa akin na napagod ka. Bakit? Binunot mo na ba ang nakabaon dyan sa balikat mo?" Sambit ng asawa. Alam kasi ni Inday na kahit kailan hindi napapagod si Tiboy dahil sa tanga nitong mutya ng salsagan na nakabaon sa balikat nito. Makalipas ang 2 linggo, habang nakatigil sa pwesto sa bayan ay lumapit itong si Matias. "Pare, yung anak ko, gumaling na pero parang may kakaiba sa kanya." Wika dito ni Matias. Nagtaka at tinanong ni Tiboy kung ano ang kakaiba. Ayon kay Matias, ilang araw nang gumaling ang kanyang anak. At laging tulog ito kapag araw. At minsan isang umaga, nang gisingin ng kanyang ina ay nagulat ito dahil ang anak ay gutay-gutay ang damit at ang dumi ng mga paa at kamay. Akala nila pinagsamantalahan ang anak. Minsan rin, habang inilapag muna ng misis niya ang karne sa mesa at nag-igib lang ito ng tubig, nakita niya na kinain ng anak niya ang hilaw na karne sa mesa. Kaya isinangguni nila ulit kay Magdalena. Nang marinig ni Tiboy ang tungkol sa anak ni Matias, ay labis na may duda na itong si Tiboy. Ngunit hindi muna niya ito sinabi sa kaibigan. Nang makaalis na si Matias, doon pinagtagpi-tagpi ni Tiboy ang lahat ng pangyayari. Pero nais niyang makasiguro. Naalala niya, minsan niyang nakita ang kaibigan na si Policarpio na nagpagamot din ng anak kay Magdalena dahil sa usog. Kaya matapos maubos ang kanyang tinda, ay dumiretso ito sa bahay ng kaibigan. Doon na nga ay nadatnan niya na nagsiga ng mga tuyong dahon si Policarpio. Bumati siya rito at naghanap ng dahilan upang hindi naman magtaka ang kanyang kaibigan. Nagdahilan siya kung may makukuha ba siya na pwedeng gawing panggatong. Itinuro naman ng kaibigan ang mga natumbang ipil-ipil sa di kalayuan. At dito niya na tinanong ang pagpapagamot nito sa anak. Nag-iba ang itsura ni Policarpio at bigla itong naging malungkot. "Oo pare, gumaling ang anak ko pero parang may kakaiba," wika ni Policarpio. Kung ano ang sinabi ni Matias ay ganoon din ang nangyari sa anak ni Policarpio. Sa pag-alis ni Tiboy,
ay dinaanan niya ang lahat ng kakilala niyang nagpagamot kay Magdalena. At iisa lang ang naging sagot ng mga ito. Dito na labis ng ngamba si Tiboy dahil kung ang iba pa na hindi pa niya napagtanungan ay pareho lang din ang sagot. Ibig sabihin, nagkalat na pala ang mga bagong aswang sa kanilang bayan. At ang mahirap pa doon ay kakilala at kaibigan pa ni Tiboy ang karamihan sa kanila. Diyos ko po, papaano nangyari to? Responsibilidad ko ito. Bakit nakalagpas sa akin ito? Sambit ni Tiboy sa kanyang sarili. Sa pagkaabala niya sa kakaabang ng mga bungisngis ay unti-unti na palang nayanggaw ang mga kaibigan na nagpagamot kay Magdalena. Marahil ang mga taong nawawala ay hindi na pala kagagawan ng mga bungisngis, kundi kagagawan na ito ng mga aswang. Kinagabihan, sa mismong araw na iyon, ay seryosong nakipag-usap si Tiboy kay Inday. Sa katunayan, nagkakilala sila ni Inday at Tiboy noong nakikipaglaban sila sa mga masasamang tamawo. Inday, iba na ang makakalaban natin ngayon. Kaya mo pa ba? Wika dito ni Tiboy. Anong akala mo sa akin, Tiboy? Uugod-ugod na? Matapang na tugon ni Inday. Hindi na lamang nakipagtalo si Tiboy. Bagkus, pinag-isipan nila ang ihahanda kinabukasan na mga pangontra. Hindi na muna nagtinda ang mag-asawa kinabukasan. Si Inday ang naatasan na maghasa ng mga itak, habang si Tikboy ay nangunguha ng mga tangkay ng panyawan o makabuhay, mga bagakay at mga tuyong balat ng nyug. Ang 2 kwintas ng San Benito ay kinuha ni Inday mula sa pagkakasabit nito sa dingding at tuluyang isinuot sa mga anak. Ang San Benito ang dahilan kung bakit nakuryente si Mara nang papahakbang na sa hagdan noong nakaraan. Maraming beses na nilang napatunayan ang bisa ng San Benito. Kahit ang masasamang tamawo ay hindi makalapit sa kanilang pamamahay. Kayong dalawa, makinig kayo sa akin. Wag na wag ninyong ngubarin ng kwintas kahit anong mangyari. Dahil kung hindi, ibibitin ko kayo sa puno ng santol. Wika ni Inday sa mga anak. Tumango naman agad ang mga anak dahil sa takot sa kanilang ina. Pagsapit ng hapon ay pinatalas na ni Inday ang dulo ng mga bagakay upang maging sibat laban sa mga aswang. Habang nagpausok naman ng mga balat ng nyug itong si Tiboy. Dumating na naman ang araw ng paghahatid ni Tiboy ng panggatong kina Magdalena. Sinadya ni Tiboy na magkarga rin sa kangga nito ng mga tangkay ng makabuhay. O Gio, ikaw na ang humakot ng mga panggatong. Ay mukhang pagod na si Tiboy. Para naman makapagpahinga rin ito. Nakangiting wika ni Magdalena. Ganoon pa rin ang pakikitungo ni Magdalena kay Tiboy. Magaan at mabait. Nang biglang napaatras si Gio nang makalapit ito sa kangga. Napasulyap si Tiboy at kumpirmado nga, aswang ang pamilya ni Magdalena. Nay, biglang sumakit ang ulo ko. Hindi pa kasi ako kumakain eh. Dahilan dito ni Gio. Naku kang bata ka. Di ba sabi ko naman sa'yo, huwag kang magpapalipas ng gutom. Tugon ni Magdalena habang hinihila ang anak palayo sa kangga.
Dahil sa nangyari, si Tiboy na ang naghakot at mariing pinalapag na lang ni Magdalena sa bakuran. Kung dati naman ay pinapadiretso ito sa likod bahay. Hindi na rin ngumiti sa kanya si Mara. Mga hayop kayo. Kayong nangyayanggaw sa mga kabaryo ko. Wika ni Tiboy sa kanyang isipan. Pag-uwi sa bahay, inilahad ni Tiboy ang pagharap niya sa pamilya ni Magdalena. At kumpirmado nga, mga aswang silang lahat. Kung tatapusin nila ang pamilya ni Magdalena, kailangan din nilang tapusin ang mga nayanggaw na mga kaibigan. Ito ang labis na nagpapahirap sa kalooban ng mag-asawa. Tiboy, kahit may makakagamot pa sa kanila, hindi yun magiging sapat dahil napakarami na nila. Bago pa man mapagaling ang isa, tiyak, marami na ang magiging biktima ng iba pa. Seryosong wika sa kanya ni Inday. Wala nang magagawa pa si Tiboy, kundi tapusin ang dapat tapusin. Ang kamatayan lang ang magpapalaya sa mga bagong aswang. Sumapit ang gabi. Nagising si Tiboy dahil may kumakaluskos sa kanilang silong. Sa isang bahagi ng silong ay may nakatambak na makabuhay. Hanggang sa tumili ang nilalang sa silong, ibig sabihin ay naapakan ng aswang ang mga tangkay ng makabuhay. Agad bumangon si Tiboy at tumalon mula sa bintana. Nagising na rin si Inday at tuluyang kinuha ang itak. Habang nahawakan naman sa kamay ni Tiboy ang nilalang na iyon, umangil ito at kinalmot ang antingero. Dali naman nakaiwas ito. Bumaba si Inday dala ang gasera. Nang mailawan ang muka ng aswang, bumakas dito ang kakilala ni Inday na taga-kabilang baryo na si Elena. Naku po, Maring Elena, wika ni Inday at napatakim na lang ng bibig. Umangil ito at sumugod kay Tiboy. Agad naman itong sinuntok ni Tiboy at nagpagulong-gulong sa lupa. Biglang inihagis ni Inday ang gasera kay Tiboy. Sa gulat ni Tiboy ay muntik pa niyang mabitawan ang gasera. Habang nakabulagta pa ang aswang, ay agad naman itong tinaga ni Inday sa ulo. Kasunod ay ang pagtarak ng itak sa dibdib. Hinugot niya ang isa pang itak at pinagtataga ang leeg hanggang sa maputol ito. Akala ko ba kaibigan mo yan? Sambit ni Tiboy. Kakilala ko lang. Magkaiba yon sa kaibigan. Tugon ni Inday. Agad nilang sinunog ang bangkay ng aswang. Kinabukasan, dumaan si Tiboy sa bahay ni Magdalena. Nakita niya sa labas ang asawa ni Policarpio na si Mildred na tila umiiyak. Agad bumaba ng kalabaw si Tiboy at tinanong itong si Mildred. Sabi ni Magdalena, nasaniban daw ng masamang espiritu si Berto. Tugon nito. Nagsisisigaw ang binatilyong si Berto. Akmang papasok na sana si Tiboy ay hinarang siya ni na Andong at Gio. Hindi maaring istorboy ng panggagamot ni Inay, kaya hanggang dyan ka na lang. Pagpigil ni Andong. Nais na sanang sapakin ni Tiboy ngunit nagtitimpi lang ito. Wala rin naman kasing mangyayari dahil aswang na ang batang si Berto. Umalis na lamang si Tiboy na nagpipigil ng galit. Hindi na maaari ito. Dadami pa ang mga aswang. Kailangan ko ng kumilos. Sambit nito sa sarili at bumalik na pauwi. Sa unang pagkakataon,
ay umuwi si Tiboy na hindi naubos ang paninda. Magbubunga nga na naman sana si Inday pero batid nito na napakaseryoso ng itsura ni Tiboy at agad nitong kinuha ang itak sa dingding. "Bakit, Tiboy? Anong nangyari?" takang tanong ni Inday. Sumusobra na sila. Inuunti-unti na nila ang mga taga-baryo. Kailangan na nating kumilos. Bago magtakip siling ay pinasasamahan ng mag-asawa ang mga anak sa kapitbahay nilang si Mang Abloy. Hindi man antingero pero isa rin si Abloy sa mga nakikipaglaban noon sa mga tamawo at hindi na bago sa kanya ang mga aswang. Pero sa totoo, si Abloy talaga ang nais isama ni Tiboy. Pero akmang magsuwestyon na si Tiboy ay pinandilata na siya ng mata ni Inday. Bago umalis ay inusalan ni Tiboy ang asawa pati ang dalawang itak na dala nito. "Inday, halos 10 taon na ang huling pakikipaglaban mo. Sa bahay ka na lang kaya?" Mahinang wika ni Tiboy. "Gusto mo ikaw ang una kong tagain, Tiboy?" Nanlilisik na wika ni Inday. Kaya humayo na lamang sila. Dala ang pag-asa na matatalo nila ang pamilya ni Magdalena. Sumapit na ang 8:00 ng gabi. Nasa ikalawang baryo pa sila. Batid na nila ang mga nilalang na umaaligid sa kanila. Hanggang sa may narinig silang sigawan sa di kalayuan. Nabulabog ang mga kabahayan dahil sa 3 aswang na sumasalakay. May iilan na rin ang namatay at may isang buntes na nakita mismo nila ang paglapa ng aswang. Sumugod agad si Inday at pinagtataga ang aswang. "Naku, Maring Josie, may utang ka pa sa akin. Bakit ka nagpalapa?" Sambit ni Inday sa nakadilat na si Josie. Umangil ang aswang na parang aso ang forma. "Inday, kaya mo ba talaga?" Sigaw ni Tiboy mula sa malayo. "Anak ka ng patis, Tiboy. Tatagain na talaga kita." Sambit ni Inday habang sinugod ang aswang at walang habas na pinagtataga gamit ang 2 itak. Napatay nila ang 3 aswang na puro nila kakilala. Hindi napigilan na umiyak ni Inday dahil mga kaibigan niya ang mga ito. Hinawakan siya ni Tiboy sa balikat at inaya na aalis na. Hanggang sa nakarating na sila sa tapat ng bahay ni Magdalena. At nagwika itong si Inday. "Tiboy, akin si Mara at huwag kang mangingialam kundi tatagain kita." Sambit ni Inday habang dinuduro niya ng itak ang asawa. Kinuha ni Inday ang gasera, sinindihan at ibinato sa dingding ng bahay ng mga aswang. Sumabog naman ito at agad nagdulot ng isang apoy. Biglang lumabas ng pinto si Andong. Nakita ni Andong ang mag-asawa na nakatayo at handang makipaglaban. Umangil si Andong at tumalon ito. Lumapag ito sa bakuran. Nagsilabasan na rin ang iba pa dahil sa apoy. Naglundagan at nasa bakuran na ang 4. "Mara, magtutuos tayo, aswang ka." Paghahamon dito ni Inday. Agad lumundag ang 4 palabas ng bakuran. Nagbuno sa pagitan ng 2 laban sa 4. Nagbato naman ng tigalpo si Tiboy kay Gio at tuluyang naparalisa ito. Sabay na hinarap ni Tiboy si Magdalena at Andong. Samantalang si Inday ay lumalaban kay Mara. Kung sa bilis ay nakakasabay si Tiboy subalit hindi man lang matamaan ni Inday
itong si Mara dahil sa liksi nito. Lalong nanggigil itong si Inday. Nagpalit na ng anyo ang tatlo at naging itsurang halimaw na ito. Matatalas ang mga may itim na kuko at may mga pangil na parang mga hangin na nagsasalpukan sina Andong, Magdalena at Tiboy, habang si Inday ay dumukot ng asin at isinaboy sa paligid. Natamaan naman ito si Mara at tuluyang napaangil. Nakakita ng pagkakataon si Inday upang tagain si Mara. Sabay siyang nagguhit ng krus sa lupa gamit ang itak, bago sabay isinaksak sa nakatalikod na aswang. Nang mahugot niya ito ay tumambad sa kanyang kanan itong si Gio. Kinalmot si Inday. Mabuti na lang ay nasalag ng kanyang itak pero tumilapon pa rin itong si Inday. Nabitawan nito ang dalawang itak. Sumugod si Gion sa bumagsak na babae at nadaganan niya na ito. Akmang kakalmutin na niya ay biglang nilamutak ni Inday ang mukha ni Gio na ang mga kamay ay nababalutan ng asin. Napatayo si Gio at tuluyang umatungal habang hawak ang kanyang napapasong muka. Napatingin si Mara sa kapatid at sinugod si Inday. Sinalo ni Inday ang mga kamay ni Mara. Namilipit sa sakit si Mara dahil sa may asin ng kamay ni Inday. Agad sinipa ni Inday sa sikmura si Mara. Nagmadaling hinanap ni Inday ang mga itak. Sa paghawak niya sa mga ito ay tumambad sa harapan niya itong si Gio. Akmang sisipain siya, kaya agad umiwas at gumulong si Inday. Batid niya na hirap na si Gio sa makakita dahil sa napasong mga mata. Agad sumugod si Inday at natapyas ang ulo ni Gio at tuluyan itong nahati ng pahalang. Napaangil naman si Mara at sumugod kay Inday. Tumalon si Mara sa pag-atake ngunit sinalubong siya ng ibinatong itak ni Inday. At nang nakalapag ito ay agad pinutol ni Inday ang ulo nito. Samantala, naging abala naman si Tiboy sa dalawang aswang. Nandiit ang mga mata ni Inday dahil pinilit niyang makita ang tila mga imahe na naglalaban. Dinukot sa bulsa ang mga natirang asin at isinaboy. Umangil si Magdalena at napatigil agad itong sinapak ni Tiboy. Tumilapon sa direksyon ni Inday. Bago pa man ito makatayo ay tumarak na ang itak sa ulo. Nakaluhod si Magdalena habang tumagas ang maraming dugo. Napatingin si Andong sa ina at tuluyang napasigaw. Wag! Agad tinapyas ni Inday ang leeg ni Magdalena. Tumilapon ang ulo na may nakatarak pang itak. Sa galit ni Andong ay sinugod niya si Inday ngunit biglang humarang si Tiboy at tumarak sa tiyan niya ang itak. Kasunod nito ay hinawakan niya ang ulo at inihampas sa puno. Dinala nila ang mga bangkay ng aswang sa natutupok na bahay. Nilinis nila ang mga itak sa katawan ng puno ng saging. Inday, may mga aswang pa? Kaya mo pa ba? Sambit dito ni Tiboy. Isang tanong pa, Tiboy. Tatagain na talaga kita. Sambulat ni Inday. Sabay naglakad ang dalawa upang hanapin pa ang mga naghahasik ng lagim sa mga bagong aswang. Hindi na bago sa atin ang mga nagpapakilalang manggagamot. Subalit, kailangan nating kilalaning maigi ang mga ito, lalo na sa makabagong mundo. Naglipa na ang mga bulaang nagmamarunong.
mga kabaryo, hanggang dito na lang ang kwento. Naway, may napulot kayong aral at natutunan sa kwentong inilahad natin ngayon. Okay, yun. So, grabe mga kabaryo. Sorry kasi hindi tayo nakapag-upload kahapon, pero okay lang kasi nagkaroon ng konting problema yung ginagamit nating laptop, no? Pero ngayon okay na, all goods na ulit. Dapat kahapon pati. Tapos ayun, okay yung kwento, no? Kumbaga typical na aswang, pero grabe. Meron palang aswang na. Hindi ko alam kung aswang to, pero bungis-ngis ang tawag, no? Nung una natatawa ako. Ewan kong halata doon. Pero natatawa ako kasi bungis-ngis eh. Ngayon ko lang narinig to. Pero grabe, no? Ang lakas din ng mutya ng salsagan, di ba? Hindi siya kagaya ng mga karanasan ng iba nating sender na talagang bakbakan. Pero grabe tong mag-asawang to. Isipin nyo na lang na kumbaga parang angkan na rin to eh, no? Yun nga lang, medyo bitin, pero feeling ko hanggang dun lang talaga kasi gawa ng mga bagong yanggaw lang naman yung papatay nila eh. So hindi rin naman siguro gabunan tong angkan ni Magdalena, kaya ganun. Pero ano, no, okay para sa akin, maganda yung kwento. Tapos yung scene na sagutan nila ni Inday, medyo alam mo yun, medyo nakakatawa yun, pero ayos na ayos para sa akin kompletos recados na tong kwento. So wala na tayong dapat pang pagtalunan kay Tiboy, no? Alam naman natin na malakas talaga to, lalo na yung mutyang hawak niya, no? So ngayon, hindi ko lang alam kung asa na yung mutya o asa na tong si Tiboy, no? So, kayo nang bahala ulit mga kabaryo, kung may masasabi kayo sa kwentong ito. So ngayon, ayan, nakikita niyo siguro sa screen, konti na lang, 1K subs na tayo. Yun lang namang kailangan ko, alam ko eh. Hindi, may na. Pero baka kaya nyo nang punan yan mga kabaryo. Kayo nang bahala, no, sa mga bagong nakikinig dito. Same lang naman yung mga kwentong ina-upload natin. Bali, kayo na titingin kung okay ba sa inyo yung upload natin doon. Pero halos pares lang. Tapos ngayon, shoutout tayo. Yun, gaya ng pangako ko sa inyo. Ito, babalik lang ako sa mga kwento ko. 2 days ba? 2 days na, no? Wait lang. Sige nga. Magbabackread lang ako sa comment nyo mga kabaryo. Wait lang hintayin nyo ako. So, ayun. Unang-una, binabati ko yung mga members natin, no? Si Ma'am Roslyn Dalofere, si Ma'am Cherry Basilio. Tapos, may isa pa. Wait lang. May bago kasi kabaryo eh. Nakikita ba? Yon, si Ma'am Lovely Rose Digal. Yon, salamat Ma'am Lovely Rose Digal, Cherry Joy Basilio, at si Ma'am Roslyn Dalofere. Yon, salamat sa tatlo nating nagtitiwala, no? yon. So, salamat pa rin. Ewan ko lang dito kay YouTube hanggang ngayon. 1 month talaga to kabaryo, pero okay lang. Konti na lang, magiging okay na yung isa nating channel. Siguro naka-ready na rin yung pang-upload natin doon. So, yun. Ito, shoutout ko muna si Ma'am Ramonita Verdugo. Yun, si Nanay Ana. Salamat po sa pakikinig, Nay. Kenzo Clark. Yun. Si Boss Brain Omega. Salamat sa iyo, Boss Brain. Jubilin Concepcion. Salamat po. Ma'am Jenny Golosino. Salamat po. Fia Del Cabas. Magandang umaga rin po. Ito yung mga binabalikan ko lang Arlene Lungay, yon. Pinay sa Cyprus, salamat po. Netsky 8623, Maria Mindasiplon, salamat po. Marivic Orcajo, yon. Shoutout daw taga Tandag, Surigao. Salamat po, ingat dyan, Ma'am Marivic. Tapos si Ma'am, ito, nako, wala ata tayong internet. Todas. Hindi naman siguro, no? Wait lang nag-loading. Sige, wag na. Si Ma'am MJ Prias from Riyadh, no? The Royal Deal. Ang sabi kasi ni Ma'am MJ, dami pala talagang manlalason sa Dinagat Island,
till now, may mga wakwak pa rin. Sabi ni The Royal Deal, ayun, shoutout sa'yo The Royal Deal. Totoo yun, 2010 may experience ako sa kakaibang nilalang. Nako, ayoko nang bumalik. Oo, tama, Dinagat Island. Grabe rin dyan mga kabaryo. Pilipina Palsario, salamat po Ma'am Pilipina Palsario. Marivic Garcia, yon, from Singapore, no? Uy, dumadami na yung mga ano natin. Netski ulit, yan, salamat Boss Netski. Allison